Ako marurumihan yan. Ganun. Ano lulutuin mo? Sinigang. Sinigang na? Shrimp. Shrimp? Ayusin mo yan ha, sarapan mo ha. Luto na kami ng tanghalian. Kasi wala naman kaming gagawin dito kundi kumain, umupo, maligo, magmasid-masid sa mga kapitbahay. Ano, dami na namin. Ito yung pinakamalupit na ano eh, nagtitrending ngayon. Yung sinampay natin. Lapit nga niyan eh. Luluto kami ng sinigang. Sipon. Ito na kami. Set up na kami. Luluto na kami ng tanghalian.